I'm so Uy excited. bro, bakit parang excited ka masyado? Gagi pare, kung sain-sain ka sumusulpot and all, you're like tanga. Gagi pare, I'm so excited today because it's udto. Oh. And you know Gagi pare, you know the tradition here sa province kapag udto, kailangan mo talagang magturog or else legit na latob sa mom and dad mo. And you know, pinayagan ako ng mom ko na wag na lang magturog, magkawat outside and to eat my favorite merindalan and all. Ay Gagi. wow, grabe naman. Oh, and that's the main reason bakit I'm so ugma right now. Ako ang inot na makakanamit ng favorite na merindalan namin. Ah, ano yun bro? Ano yung favorite mo? Well, usually kasi yung favorite merindalan namin ay nababakal pa outside. Oh. There, kinachang mina and all. Or sometimes madadamog mo sila like nagkukurahaw sila ng pilipit and all. That's my favorite merindalan. The pilipit, or here they call it as biniribid because it is a dessert na gawa sa sticky na maluto. Tapos binibiribid nila and all, and then top with sugar, so hamis na sugar, and then kapag ginamitan mo talaga siya, like first hungit mo pa lang, nagraraga mo all the sweetness, bursting talaga ng flavors and all. Ay, talaga parang napakasarap niya bro. Super syrup. I know that's super syrup, pero since nandito tayo sa Casa Simeon, hindi tayo nagturog and all, in-upgrade pa nila yung biniribid and all. Ano ibig mo sabihin bro? Right now, they're calling it as churros. Ah. Yes, churros with tablea. Gagi par. Because right now, yung traditional kasi na biniribid, dapat naka-biribid talaga siya. But right now, yung tingnan mo siya, parang siyang ano na, like super ano na lang siya, 'di ba? Para siyang liquid Straight and na lang, all. no? Ayan, no? 'Di ba? Parang churros, but churros won't be complete without its dip. They don't use dark chocolate here. They only use tablea. Ah, ganun ba yung broski? Okay. So, parong, ay gagi pare, you can really parang the sweetness of the asukar, and then at the same time, kakaiba kasi meron siyang cinnamon. This is the first time na mananamitan ko ang biniribid with cinnamon. Kakaiba broski, no? Super kakaiba, like super, even the taong lipods, gagi pare, magkakaurugma kapag ninamitan to. Oh And my. dinip din siya sa lana, but let's see the taste. Kapag walang dip, nadangog mo? Nagraraga mo broski. So, nagraraga mo talaga. And, gagi pare, there's a surprise inside. Ano yun bro? There's buko. Ay wow. Wow, there's buko inside of this Sarap. churro. So, this is also the first time, super inot na beses ko tong natikman, biniribid, pero meron siyang buko inside. Kakaiba broski talaga, Super no? kakaiba. Now, let's taste it sa tablea. With tablea. Ay, ganyan pala yung broski, no? Oh, the parang of the tablea, it brings back a lot of good memories. Bango nga bro eh. Nagraraga mo talaga, no? Anong lasa bro? Nagko-complement yung pait ng tablea, the sweetness of the sugar, the cinnamon, and then at the same time yung texture ng sticky rice and nung buko. Gagi par. But what I love about this one, hindi na siya biniribid. Very straightforward na lang siya. Para pwede mo na siyang i-review like, oh, 'di ba? Makikita mo agad yung shape niya dito and all. Kakaiba talaga bro. Ay, gagi par, andyan na yung inumon na in-order ko sa delivery service. On ko lang para perfect dito sa churros. Sige bro, na to. kasi gutom na rin ako eh. Sige, gagi par. Wait lang ha. You make Okay. a lot. Sige, sige. Gagi pare.